Kay Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang tunay at tanging nag-iisang Diyos at naway ang kanyang pagpapala, kapayapaan, pagbugay ay mapasa ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana innaka antas sami'ul alim. O Allah, tanggapin mo ang aming pag-aayuno, ang aming mga sala, tunay na ikaw ay nakakabatid ng lahat ng aming ginagawa. Mga kapatid sa Islam, ito ay ang huling tatlong episode ng ating pagtatalakay sa mga kasaysayan ng propeta at naway tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating pagsisikap at biyayaan pagpalain nawa lahat ng mga tumutok at insyaallah natuto sa ating mga ginawang pagtalakay. Ito ay pangatlong huling tatlo sapagkat ang tatalakayin natin ay ang huling propeta na ni Allah. Siya si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa marangal na Quran, مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّنْ رِجَالِكُمْ وَلَكِنْ رَسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا. Si Allah ay hindi ama ng isa man sa inyo, na makalalakihan sa inyo, subalit siya ay sugo ni Allah, mensahero ni Allah, وَخَاتَمْ. Naam. At siya ang selyo, panghuli, pangsara ng mga propeta. Siya yung last. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. At si Allah ang nakakaalam ng lahat ng bagay. Sa isang ayah, sinabi pa ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa in kadzabuk, faqad kudziba rusulun min qablik. Kung ikaw Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi nila tatanggapin o pasisinungalingan nila, ay tinanggihan din nila ang lahat ng sugo at propeta ni Allah. Paano yun? Pag ayaw nila sa'yo, ayaw na rin nila sa mga nauna. Ayaw, hindi na rin nila tinanggap si Musa, si Moises, hindi pwede pipili ka lang eh. Sapagkat bakit? Isa lang ang nagsugo sa kanila. Napakalino na punto nun. Isa lang ang nagsugo sa mga mensahero na ito. Palagi ko itong binabanggit sa mga quote-unquote, not yet Muslim, na ating tinuturuan, maraming nagugulat kasi pag sinabi mong, alam mo si Muhammad, propeta siya sa'yo. Hindi ko kilala yun eh. Ang kanlang response, nagugulat, bakit? Ngayon ko lang narinig yun, hindi pa namin kilala. Pero yun ang totoo. Parang ang duty ng Muslim, kung ihahalin tulad natin, parang meron kang nakilalang isang ulila at siya ay sabihin natin 18 years old, 20 years old o 25 years old na, at may dala kang babae, nanay, sasabihin mo sa kanya, nanay mo to. Wala naman tao siguro na, ah nanay, namiss kita, yayakap agad. Maliban ikaw ay magbigay ng ebidensya. Alam mo, nanay mo to, bakit? Tingnan mo ikaw yung lunal, tumalikod ka, ginang, turo mo yun, pareho sa'yo. Tingnan mo yung balat, tingnan mo yung picture, labas mo yung picture mo, tingnan mo yung birth. Pag marami ka nang napapakita ng mga katibayan, tutulo na lang ang luha noon at sasabihin niya, nanay ko to. Yun ang duty ng Muslim. Sa mga kapwa mo na hindi naniniwala pa kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ano yun? Ang malaman mo ang tungkol kay Muhammad at ibahagi mo sa kanila. Mga kababayan, si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay huling sugo ika ni Allah, pinadala para sa atin. Hindi nabubuhay tayo sa panahon ni nabubuhay ka sa panahon ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang propeta mo si Abraham, si Moises, si Jesus. Kailangan tayo ay sumang-ayon, sumunod sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang huling propeta ang pinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Siya ay mula sa angkan ni Ismail alaihi salam, ipinanganak siyang ulila at sinasabi ng ating mga ulama, wulida yatiman, ang yatim ay ang walang ama. Subalit may ina. So ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nang pinanganak siya, pumanaw na kaagad ang kanyang ama. At siya ay namalagi sa pangangalaga ni Abdul Muttalib na kanyang lolo. Na si Abdul Muttalib ang galing sa lahi ni Ismail alaihi salam. Pag tinrace natin. Malaking bagay yon. Inuulit ko ito. Maraming beses ko na sinabi. Dito lang galing ang propeta. Si Jesus Christ at si Muhammad ay malayong magpinsan dahil pareho silang galing kay Ibrahim alayhi salam. Nang pumanaw si Abdul Muttalib, ang nangalaga sa kanya ay si Abu
palib na kanyang tiyuhin. Sinugo siya ni Allah subhanahu wa ta'ala sa lugar na kasagsagan ng shirk. Katulad ito nino ni Ibrahim alayhi salam. Sapagkat naiulat na ang Kaaba ay punong-puno ng ribulto ng mga sinasamba ng panahon na yon ng Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. At katulad ng ibang mga sugo, ibang mga propeta, siya ay pinahirapan, tinakwil, binash lahat ng pangiinsulto na ganap sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Binoykot lahat ng pagpapahirap ginawa ng mga tao na yon na sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maaring nag-iisip kayo, paano natin tatalakayin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam samantalang last 2 years tinalakay natin siya ng buong Ramadan. Ngayon 2 araw, ngayon at bukas. So imposible talaga natin 'yan madaanan lahat. Pero pag magbabasa kayo ng sira, marami diyang mga chapter na pwede mong piliin kung ano yung doon ka nagka-interest. Meron ako ditong mga ilang bahagi ng sira, inshallah ay daanan natin ang ilan at matapos hanggang bukas. Bismillah. Una, si Buhayra, nang ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay 12 taong gulang, bata pa lang. Yas'a, kaya nang tumakbo parang si Ismail alayhi salam. Sinama siya ng kanyang tiyuhin na si Abu Talib sa paglalakbay ng Ar-Rehla Shita Iwasayp. Ito ay nabanggit na natin noon na nang si Hagar alayhi salam ay nagutom si Ismail na kung saan doon bumulwak ang tubig ng Zamzam. At simula noon nakita ito ng mga traveler na Arab from Yemen na nagpupunta ng Sham, na yan ay pabalik-balik sila dyan, kaya sinatinawag na Arab, Arabiya, dahil sa kanilang caravan, hanggang nagkaroon doon ng sibilisasyon sa Makkah, doon sila nanirahan. Ang trabaho na yun ng Arab na nangangalakal mula sa Yemen at papuntang Sham, Sham, lumang panahon yun ha, ngayon Syria, yan ay yung mga lugar na yan, ay nagtatravel sila ng tag-init at taglamig, tag-init at taglamig, maging sa panahon ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ginagawa pa rin yun ng Arab. Ngayon, hindi na. Eh, may mga langis na yung mga Arabo at mayayaman na sila, hindi nila kailangan mag-travel lang, mga lakal. Pero talaga noon, dito sila popular. Pag sinabing Arab, traders from Yemen hanggang sa Sham. Okay? So, taglay pa rin ito ng mga Quraysh kahit na nagkaroon na ng civilization sa Makkah, sinama niya ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isang paglalakbay. At yung taon na yon, inaabangan siya sa Sham ng isang Christian monk na ang pangalan ay si Buhayra. Bakit? Sapagkat siya ay maalam sa kasulatan. At inaabangan niya sa kasulatan na ang taon na ito pagdating ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang huling sugo. So lahat ng palatandaan inayos niya at nakita niya nag-istasyon doon ang Quraysh, ang mga mangangalakal na Arab na ito, kinausap niya, iniimbitahan ko kayo ika na sa isang pagtitipon, pakakainin ko kayo sa kondisyon na lahat kayo ay darating. Bakit gusto niya makita kung sino doon si Muhammad, hahanapin niya. Eh marami sila, isang grupo ng caravan. Sabi niya, papakainin mo kami libre? Sabi ng pinuno, yes, libre, basta lahat kayo. So lahat sila pumunta kay Buhayra, kumain sila, pero hinahanap ni Buhayra, nasan dito? Wala. Meron siyang mga sign. Nagsinungaling kayo ha, hindi kayo dumating lahat. Lahat na kami to. Hindi kayo tumupad. Ang sabi ng pinuno nila, isa sa kanila, meron isang naiwan, tagapagbantay ng gamit, bata pa yun, imposible, anumang kailangan mo sa kanya. Dalhin niyo siya sa akin. Siya yung hinahanap ko. At ipinresenta nila si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in-examine niya lahat, pinaikot, sabi niya, ito ang sugo ni Allah. Pinaikot niya, kasi may khatam eh, mayroong sign sa likod, balat o marka sa balat, ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pagtingin niya, ito ang nakasaad sa mga kasulatan na parating na sugo ni Allah. Sinasabi ng sira kasaysayan na si Buhayra ang unang kabilang sa mga unang nagbigay ng patotoo na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang huling sugo ni Allah. Hindi pa alam yun ng mga Quraysh, pero binigyan niya ng katuruan ang mga Arabo na ito na yan ang huling sugo.
So nagpatuloy maraming kanyang tanong at hanggang sa tinanong niya, sino si Lot at Uzza? Paano nakilala ni Buhayra si Lot at Uzza? Yun yung dalawang Diyos sa Makkah, pinakamalaking Diyos. Kasi nung tinatanong niya, sinungaling kayo, hindi kayo nagsumama, ang usapan natin, sasama kayo lahat, pakakainin ko kayo. Ang mga Arabo nung sumusumpa, Wallati, wal Uzza, kami na ito. Yung wallahi nila, Wallati, wal Uzza. Wallati, wal Uzza, kami na, kumpleto na kami. Tinanong ngayon ni Buhayra si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 12 years old, sino si Lot at si Uzza? Ang sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itanong mo na lahat ng gusto mo itanong, wag lang yung dalawang pinakakamuhi-muhi sa akin, ang Diyos-Diyosa ng Quraysh. 12 years old, may tauhid sa puso ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya ang bilin ni Buhayra, tiyak ako na ito yung huling sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala at pag siya ay nagpahayag ng kanyang pagiging sugo, kung buhay pa ako, susunod ako sa kanya at siya ay itatakwil ng kanyang mga tao, kaya kayo ay maging matatag sa pagsunod sa kanya. Yan ang una. Pangalawang tagpo, ang Ghar Hira. Ano meron sa Ghar Hira? Sa mga nakapunta na sa Makkah, doon sila pumapanik, umaakyat at nagpipicture. Wala man doa doon, wala namang doon ang unang naulat sa kasaysayan na ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalawa tatlong taon bago dumating ang unang aya, kana yuhibbul khalwa, mahal na mahal niya mapag-isa. At pinipili niya ang Garul Hira na pumunta doon, kasama yung nagdadala siya ng mga baon, papanik siya doon, gusto lang niya magmuni-muni, sumamba kay Allah doon sa Garul Hira. Malayo kaya yon from sa bahay niya na malapit sa Makkah at pupunta kayo ng Ghar al-Hira. Pero ginagawa niya yon, nilalakbay pa yon ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para makapanik siya sa Ghar al-Hira. Hanggang sa dumating si Jibril alayhi salam at sinabihan siya na Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ikra, ma'ana biqari. Magbasa ka Muhammad. Hindi ako nagbabasa, hindi ako nagre-recite. Bumasa ka. Ma'ana biqari, hindi ako bumabasa. Bumasa ka, ma'ana biqari. At sa pangatlong pagkakataon ay hinigpitan ang pagkakayakap sa kanya at bumasa ka, ikra, at na-recite ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang unang aya sa marangal na Quran na ipinababa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Allahu Akbar. Muhammad, bumasa ka sa ngalan ng iyong Panginoon na siyang naglikha. So ito ay kabilang sa mga unang importanteng tawag dito, highlights. Ano yung highlights? Pag nag-aral kayo ng buhay ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, puro mga importanteng mga tagpo ang naroon. At naging propeta ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, at siya naman ay naging rasul ng pagdating ng Ya ayyuhal mudathir kum fa'andir. Sinasabi na nagkaroon ng pagitan na mahabang panahon, buwan, ang Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq saka sa Ya ayyuhal mudathir. Hanggang sa marami kasi nagsasabi sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Muhammad, yung nakita mo sa Ghar al-Hira ay guni-guni mo lang. Huwag ka maniwala, wala yun. So, malapit na maniwala ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na wala nga yung nangyari doon, gusto niya nang kalimutan, nang isang beses siya ay naglalakad sa disyerto at tumambad sa harap niya si Jibril alaihi salam sa tunay niyang anyo. Nasasaklawan niya ang buong harap ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang buong himpapawid, ang lahat ng tanaw niya ay puro lamang si Jibril alaihi salam. Natakot ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at nagtago siya sa kanyang damit at sinabi ni Jibril, Ya ayyuhal mudathir, o ikaw na nagtatakip ng iyong damit, kum fa'andir, tumayo ka ika at simulan mo magbanta. Magdawa ka na. Sa pagkakataon na yon, siya ay naging Rasulullah. Siya ay naging sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkatapos nagkaroon ng, galing no, sira, mabilis. Pagkatapos, nagkaroon ng ilang panahon na kung saan bawal ang paglalantad ng dawa ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tinatawag ito ng ating mga ulama na da'watus sirriyah, yung lihim na pagdadawa, house to house, punta rito, punta doon, at nangangaral ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hindi pwede maglantad, bawal. Hanggang after
2 or 3 years, wallahu alam, dumating ang aya na fasda bima tu'mar wa andir ashiratakal aqrabin. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manindigan ka na sa pinag-uutos mo sa iyo ngayon at simulan mo nang magbanta, tumawag sa mga malalapit mong mga kamag-anak, ashiratakal aqrabin, sa mga katribo mo. Nang dumating ang aya na ito, pahintulot ito na pwede na siya magdawa at nangyari yung isang importanteng kaganapan na kung saan tumayo siya sa bundok, sallallahu alaihi wasallam, sa palengke, sa Makka, at sinabi niya sa mga tao, kung sasabihin ko ba ika sa inyo, tanda natin, ang title niya hanggang bago siya magdawa ng paglalantad ay As-Sadiqul Amin, ang pinaka na pagkakatiwalaan sa Makka. Okay? So tumayo siya sa bundok at sinabi niya, kung sasabihin kong may sundalo paparating sa atin at tayo aatakihin, aantum musaddiqi? Kayo ba ay maniniwala sa akin? Sabi nila, Muhammad, sino hindi maniniwala sa iyo? Pinakamatapat ka, hindi ka pa nagsinungaling. Ikaw, kung ganun, ako ay sugo ni Allah. At kayo ay inaanyayaan ko sa Islam. Kayo ika ay sumamba sa nag-iisang Diyos. Itakwil niyo ang Diyos-Diyosan. Ang hindi sumunod ay wala akong magagawa sa kanya maliban dumating sa kanya ang kaparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At binanggit niya ang kanyang mga tribo. O tribo ni ganto, tribo ni ganyan, aking anak, aking pamangkin, aking asawa, aking lahat. Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yung mga tao animoy parang maniniwala na, malapit na, konti na lang, may nagsalita. Tiyuhin niya. Ano sabi? Alihada jama'atana? Dahil ba dito tinipon mo kami? Tabban laka ya Muhammad. Parang mura yon, insulto yon. Dahil di, ayan lang. Kaya mo kami tinipon mo dito? Bumaba ang aya na tabbat yada abi lahabi watab. Ibig sabihin, hindi sila nanganiwala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa pagkakataon na yon. Last, isa sa importante kasi bukas inshallah yung tungkol sa Madina. Isa sa mga importante pang kaganapan sa panahon ng sa buhay ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na hindi pwedeng ipagpaliban ng taong nag-aaral ng sira ng kanyang talambuhay ay ang Isra wal Mi'raj. Ito ay naganap pagkatapos ng Amul Huzun. Ang Amul Huzun, tinatawag ito sa sira sa kasaysayan na taon ng kalungkutan. Bakit? Dahil dito pumanaw si Abu Talib na kanyang tiyuhin na nagpoprotekta sa kanya. Hindi yun Muslim, pero politically siya ang may hawak sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kung meron kang proteksyon, kahit hindi Muslim, hawak ka ni mayor, matatag ka, nagagamit yun sa dawa. Ganito ang nangyari sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mahal na mahal siya ni Abu Talib, hindi Muslim, hindi pinahintulutan ni Allah subhanahu wa ta'ala, pero siya ang nag-iingat sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At pangalawang namatay si Khadija radiyallahu anha, asawa ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siya naniwala sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam habang ang iba ay hindi naniniwala. Pinaka-romantic na love story sa kasaysayan ng tao. Khadija radiyallahu anha. Nang pumanaw ang dalawang ito sa isang taon, tinawag yun na Amul Huzun. Lungkot na lungkot ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huzun, lungkot. At may pinagkaloob sa kanya si Allah subhanahu wa ta'ala. Ano yun? Isra wal Mi'raj. So isang araw, siya ay natutulog sa bahay ni Hani. Sinasabi ang pinsan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang dumating si Jibril alaihi salam sa kanya. Ginising siya at dinala siya sa Kaaba. Okay? Pagdating sa Kaaba, binuksan ulit ni Jibril sa hinahadis to. Ang kanyang dibdib, kinuha ulit ang puso at hinugasan sa Zamzam. 2 beses 'yon. Una nung siya ay bata, pangalawa bago ang Isra wal Mi'raj. At ibinalik. At mula sa Makka, dinala siya sa Baitul Maqdis. Ang tawag dito, Isra. Mula sa Makka, papuntang Baitul Maqdis, Isra ang tawag dun sa biyahe na yon, na siya ay sakay-sakay ng hayop na ang pangalan ay Burak. Sa pagitan ng maraming description to, pero mali yung nasa tradition na alam niyo yung babaeng mukha, may pakpak na. Kung galing kay Mindanao, alam niyo yun at yun ay wala sa sira ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okay? At pagdating niya sa Baitul Maqdis, natagpuan niya doon lahat ng propeta ni Allah. Lahat. At sila ay nagsala. Ayon sa hadis,
Nahnu ma'ashiral anbiya, kami ika ay ang mga grupo ng mga propeta. Inutusan kami na ilagay ang aming kanang kamay sa ibabaw ng aming kaliwang kamay. At kami ay nagsala at ang imam nila ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sinong ma'mum? Nabi Adam, Nuh, Ibrahim, Isa, lahat ng propeta na kilala natin. Allahu Akbar. At mula doon, Isra, idinala siya ni Allah subhanahu wa ta'ala papanik sa langit. Ito yung Mi'raj. Kaya Isra wal Mi'raj. Napakaraming detalye doon. Nakatagpo niya si Ibrahim, si Adam, si Isa alayhi salam, at meron sila mga conversation doon na hinihikayat ko kayong lahat na pag-aralan yon. Okay? Hanggang nakarating sila sa Baitul Ma'mur. Ang Baitul Ma'mur, ito yung lugar na kung saan dumarating ang maraming anghel, sasamba kay Allah, magsusujud, magruruko, at aalis na ulit. Sobrang dami. Walang nakakaalam ng bilang. Naanimoy para silang insektong marami na darating doon para lang magsujud at magruko at aalis na ulit. Hindi tumitigil. Ganong karami. Pag naisip ko to, tinitingnan ko yung pagsamba natin. Anong pangangailangan ni Allah sa pagsamba natin? Ang sumasamba mga malaika ni Allah subhanahu wa ta'ala. At pagkatapos dumating siya sa Sidratul Muntaha, ito ay ang hangganan, Sidratul Muntaha, na pwedeng lumapit ang mga nilikha kay Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat ang kasunod nun ay hijab na ni Allah o yung liwanag na ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggang dun lang siya hinatid ni Jibril alayhi salam at sinabi niya, Muhammad, hanggang dito lang ako pinahintulutan ni Allah. Allahu Akbar. Sinasabi sa isang hadis na ang Sidratul Muntaha, na ang nakita ng Rasulullah sallallahu alayhi wa salam dun ay napakalaking puno na hindi na kayang matapos ng ating paningin yung kanyang hangganan. Hindi ko ma-imagine yun. At ang kanyang mga dahon ay, anong tawag yan? Humawagayway na parang mga tenga ng elepante. Sidratul Muntaha. At doon kinausap ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang sugo na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ano ang binigay? Hulaan nyo. Ang utos ng sala. Naam. Ibinigay ang utos ng sala, kakaiba sa lahat ng utos. Ang ibang utos, fasting, ang ibang utos, zakat, inuutosan ni Allah ang kanyang malaika na si Jibril at ihatid kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam maliban sa sala na siya ang pinapanik sa panahon ng kalungkutan niya sallallahu alaihi wasallam. Dinala siya ni Allah doon sa kanya at ipinag-utos ang sala. Mula sa 50, nakatagpo niya si Musa alaihi salam at sinabi ni Musa, humingi ka, bawasan mo yan, hindi ka kayanin ng umma mo. Nagpabalik-balik ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanggang binigay sa atin ang 5 sala sa isang araw. Allahu Akbar. Na ang gantimpala nito ay kahalintulad ng 50. Kaya kung meron mang pinakamahalagang utos sa Islam pagkatapos ng shahada ay ang sala. Naway matutunan natin ang pinakamalaking aral na yon sa ating reliyon. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.